Linggo ay inaprubahan natin ang 194 na high-impact infrastructure projects na nagkakahalagang humigit kumulang 9 trillion pesos. Ito ay bahagi ng ating Build Better More program na naglalayong magpapadala ng mas maginhawa at mas maunlad na buhay sa iba't ibang sektor ng ating lipunan sa pamamagitan ng mga higit na kinakailangang moderno at dekalidad ng mga infrastruktura. Ito ang landas na ating tatahakin tungo sa isang bagong Pilipinas. Sa 194 projects na nasa listahan ng NEDA, 123 projects ang inisyatibo ng ating administrasyon. Samantalang ang ibang mga proyekto naman ay nasimula na noong patapos ng termino ni PRRD. Bakit kailangan ituloy ang mga infrastructure project ng nakaraang administrasyon? Meron tayo kuminsan na ugali dito sa Pilipinas at sa ibang lugar din na kapag nagbago ang administrasyon, ang pag-iisip ay lahat ng nakaraan na ginawa ng dating administrasyon ay tinitigil dahil sinasabi walang magandang nangyari. Ay hindi naman tama yun. Kung maganda naman ang proyekto, ba't di natin itutuloy? Hindi yan ang pag-iisip na magdadala sa atin sa isang bagong Pilipinas. Kung masusi naman ang pag-aaral at talagang may pakinabang, dapat talagang ituloy. Ang infrastruktura ay kaunlaran. Lalo na kasama nito ay masusing pag-aaral. Sa ganitong paraan, walang masasayang na pondo dahil ang bawat proyekto ay mapapakinabangan ng mamamayan. Bukod sa mga tren, highway at tulay, ito ay mga infrastructure project na may kinalaman sa digital connectivity, sa flood control, sa irrigation, water supply, health, power, at saka energy. Isa-isahin natin ang mga benepisyo ng mga infrastructure projects na ito. Una, siyempre ay ang trabaho. Ang mga infrastructure project na ito ay magdadala ng mas maraming hanap buhay para sa ating manggagawa, sa ating mga laborer, sa ating mga skilled workers. Noong pandemic ay mahigit 1.4 million jobs ang naibigay ng infrastructure project sa atin. Ito ay karagdagang 1.4 million na pamilyang Pilipino na may pagkain sa mesa. Kaya't ang pag-aaproba ng 194 projects na ito sa iba't ibang bahagi ng bansa ay may dala-dala ring milyon-milyong trabaho para sa ating mga kababayan. Pangalawa, ang mga infrastructure projects na ito ay makakatulong na solusyonan ang problema natin sa trapiko. Ang sabi ng mga pag-aaral ng JICA o Japan International Cooperation Agency, mahigit 3 bilyong piso ang nawawala sa atin kada araw dahil sa naaksayang oras sa trapiko. Sa pagpapaganda ng ating mga railway system, hangad nating hikayatin ang mas maraming tao na gumamit nito at mabawasan ang pribadong sasakyan sa kalsada. Sa pagpapalawak ng ating mga highway, pagtatayo ng bagong tulay at kalsada, magkakaroon ng bagong madaluyan ang ating trapiko. Pangatlo, ito ay makakatulong sa ating food security at pagbaba ng food prices. Sa pamamagitan ng mga infrastructure project para sa ating irrigation system, masisiguro may maasahang sistema ang patubig ang ating mga sakahan. Ang patuloy ring pagpaparami ng mga farm-to-market road ay magbibigay ng mas maraming oportunidad para sa ating mga magsasaka. Ito ay mga bagay na maaaring makakapagbaba ng presyo ng bilihin mula sa ating mga bukid. Pang-apat, mas inihahanda tayo ng makabagong infrastruktura sa mga epekto ng climate change. Ito ay isa sa mga lagi namin pinapaalala sa mga nagpaplanong magpapatayo ng kahit ano pang infrastructure. Isipin natin lagi ang climate change. Mayroon tayong mga flood management project na nailatag dahil sa matinding buhos ng ulan, ilang minuto lamang ay baha na kagad. Marami tayong mga spillways na hindi natapos noon, kaya nagkakaganyan. Kaya mahalagang tapusin ang proyekto ng nakarang administrasyon at unahin lagi ang kapakanan ng bayan. Kung may labis na pagulan, katakataka naman, meron ding kakulangan na sa tubig. Kaya naman, may mga infrastruktura na gagawin natin para patibayin ang ating water supply system.
Panglima, ang mga infrastructure projects na ito ay susi para sa magtagumpay ang hangad natin digitalization ng ating bansa. Sa panahon ng internet ay mahalagang bahagi ng araw-araw na pamumuhay. Ito ay lalong magbibigay ng kabuhayan at oportunidad sa bansa nating puro isla. Ito ang magiging tulay na magbubuklod sa atin sambayanan. It should connect markets and involve more people in the digital economy. Hindi lang pang-local kundi sa global market din. Ang pang-anim, upang magkaroon ng mura, sapat at maaasahang supply ng kuryente. Sa pagtatayo ng iba't ibang energy infrastructure gaya ng power plant, magkakaroon tayo ng mas maraming pagkukuhanan ng kuryente. Layon ding marating ang mga lugar na wala pang ilaw bilang ating patuloy na misyon na makamit ang 100% electrification ng buong Pilipinas. Pampito, mahalaga ang bagong infrastruktura para mapalago natin ang turismo. Sari-saring mga paliparan ang nakatakdang gawin. Sa pamamagitan nito, magkakaroon ng mas maraming pagkakataon ang mas maraming probinsya sa ating bansa. Napakarami po nating mga magagandang lugar at kailangan lang ay gawin nating accessible at tiyak ay dadayuhin tayo ng ating mga turista. Yan ang magdadala ng mas maraming kabuhayan sa ating mga lalawigan. At panghuli, ang moderno at matibay na infrastruktura ay maghihikayat ng mas maraming investor sa ating bansa. Magandang mga daungan ng barko para sa mga cargo ship, maaasahang energy supply sa andakuman ng bansa, connectivity sa pamamagitan ng mga communication towers, at magandang mga kalye at paliparan upang maging accessible ang mga bawat lugar. Yan ang mga hinahanap ng mga investor na nais magsimula ng negosyo sa ating bansa. Ito pong mga negosyanteng ito ay magdadala ng daang-daang libong mga trabaho para sa atin at bilyong-bilyong kita para sa bansa. Karamihan po sa mga proyektong ito ay maaari lamang sa pamamagitan ng tinatawag nating Public-Private Partnership o PPP. Marami rin dito ay magkakaroon ng sapat na pondo bunga ng ating mainit na pakikipag-ugnayan sa iba't ibang bansa. Kung kaya't kasama ng NEDA, minabuti rin natin i-adjust ang mga guidelines ng ating joint venture para naman mas maging kaakit-akit pa ang investment dito sa Pilipinas para sa mga nagnenegosyo sa ating bansa. Ang infrastruktura ay kaunlaran. Dala-dala ay mga benepisyo magpapaganda di lang ng ekonomiya, kung hindi ang antas ng kalidad ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Ipagbubuklod ang sambayanan, pisikal man o digital, gagawa ng paraan. Ang matibay, moderno at dekalidad na infrastruktura ay daang tungo sa isang bagong Pilipinas. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. At this juncture, may we request the President and the reception party for a photo opportunity with the breathtaking Pagudpud Wind Farm as the background. The
first phase of the 160 megawatt Pagudpud wind farm, equivalent to 18 megawatts, has been completed and is currently operational, with a second and final phase to be completed in 2025. Upon its completion, the Pagudpud wind farm will be the largest wind farm in the country. Thank you, Mr. President. May we request the President to proceed on stage for the program.
Once again, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. We may now be seated. Good afternoon and welcome to the presentation of the 160 megawatt Pagudpud Wind Farm, another renewable energy project of ASEAN. To formally begin our program, may we call on Chairman Jaime Augusto Zobel de Ayala of the Ayala Corporation to deliver his welcome remarks. Before anything else, let me acknowledge our distinguished guests in the audience, Your Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Thank you so much, sir, for gracing the occasion here. The Honorable Congressman Ferdinand Alexander Sandro Marcos. Sandro, always a pleasure to have you. Thank you for inviting us over. The Honorable Vice Governor Cecilia Reneta Marcos. The Honorable Secretary Rafael Popo Latia, been very supportive of all our projects here. The Honorable Chairperson Mona Lisa Di Malanta, thank you. Leaders and members from the Provincial Government of Ilocos Norte, leaders and members from the Municipality of Pagudpud, thank you. Thank you so much for the great welcome we've had here. Well, we're delighted to be here to inaugurate what will be the largest wind power plant in the Philippines, the 160 megawatt Pagudpud wind farm here in the barangays of Balayoy, Kaunayan, and Municipality of Pagudpud, Ilocos Norte. We see this facility as a critical contribution to further securing the increasing power requirements of the Luzon grid. We're happy to be able to complete the first phase of this power plant, which is equivalent to 80 megawatts, what we were viewing here today, Mr. President. Upon reaching full commercial operation, the power plant is expected to provide approximately 124,000 homes with clean energy, and also perhaps equally important, avoid about 350,000 tons of carbon emissions. ASEAN invested 11.8 billion pesos in this project, and we're proud to say it has helped over 1,200 jobs for the local community during the 3-year construction period. This facility is part and parcel of ASEAN and Ayala's commitment to help build a modern and sustainable Philippine economy through the best technologies that the world has to offer. It is timely that we've embarked on this journey amidst the global energy crisis, and with renewable energy now being a viable source of affordable and clean energy. ASEAN and the Ayala Group will continue to support the government's drive to augment our national power supply by scaling up renewables and ensuring affordable pricing. We are proud that ASEAN remains at the forefront of renewable energy in the Philippines and around the region, with over 4,000 megawatts of renewable capacity in operations under construction.
Of this amount, 1,000 megawatts of renewable capacity under construction is in the Philippines alone, with 700 megawatts expected to be operational within this year. In addition to the 160 megawatt Pagudpud wind farm that we're launching here today, ACEN is also currently constructing the 70 megawatt expansion of the North Luzon renewables in Barangay Caparisipan. Once complete, ACEN will have a total of 360 megawatts of wind capacity across 99 wind turbines in Ilocos Norte. We were asking Eric to make it 100 wind. Aggregate output would exceed 1 billion kilowatt hours per annum, covering 1.3% of Luzon's annual demand. We see this as a meaningful contribution to our national target of achieving a 35% share of renewables to our total power output by 2030 from the current level of around 22%. We thank the province of Ilocos Norte for the continued trust and support for pioneering and critical infrastructure projects such as these. Bangi Bay, for instance, was the host of the first wind farm in far Southeast Asia after its construction back in 2005. This was made possible by then Governor, His Excellent President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at the time, whose leadership and vision has enabled Ilocos Norte to become the preeminent renewables capital in the country. We're also hopeful that this same vision and leadership will enable the Philippines to become Southeast Asia's leader in renewables in the coming years. We share the belief that we're all well on our way to achieve all these aspirations. For instance, the recent announcement of the second green energy auction with over 11,000 megawatts of renewables capacity should attract significant investments in this sector. It's worth noting that Pagudpud Wind Farm is one of the power plants that succeeded in the first green energy auction. We're also encouraged by the efforts of the government to enable new technologies such as offshore wind, as well as the efforts to address the bottlenecks in transmission development, all of these which we were discussing with Secretary Lotilla. We believe that these efforts will help unlock the full potential of renewables in Ilocos Norte and the country. Ilocos Norte remains the best source of wind in the country and still has significant developmental potential both for onshore but also offshore areas, and the President himself was encouraging us to keep expanding. Moving forward, we think that there are elements that we can collaborate together with to accelerate this vision of a renewable energy future. As an example, transmission capacity likewise needs to be augmented to keep step in step with the rapid scaling of renewables capacity. In the case of Ilocos Norte, we hope that the Northern Loop transmission line will be implemented in the near to medium term, and this will help keep the strong momentum in renewables growth in Ilocos Norte and the country as a whole. In closing, I'd like to extend our gratitude to everyone who has contributed to the success of this project, to all our government leaders and local government and community partners, many who are here today, to the various industry stockholders and stakeholders, to our many industrial, financial, and technical partners. You can see how complex these wind projects are to set up. And of course, to the highly committed and energized ACEN team, Eric Francia and his team. Thank you very much, Eric. A big thank you to all. We look forward to further accelerate the renewable expansion of the country and help build a sustainable future. If I could now invite His Excellency President Ferdinand Marcos Jr. to accept a token from Ayala Corporation and our family. Visions is a collection of photos by my father, Mr. President, Jaime Zobel de Ayala. These photos are glimpses of the world as seen through his eyes that cross boundaries between photography and collage and define the world of its own. He was very keen, Mr. President, for you to have it. Thank you so much. Thank you, Mr. President, Chairman Jaime Augusto Zobel de Ayala and Fernando Zobel de Ayala.
At this juncture, ladies and gentlemen, please direct your attention to the screens to watch a short video presentation of the 160 megawatt Pagudpud wind farm. Importante. Now, may we call on Energy Secretary Rafael Lutilla to give his message and to introduce our keynote speaker. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Thank you very much for your introduction, our Energy Secretary, Secretary Popo Lutilla. Of course, our partner in the development of the renewables, specifically of the wind power here in Ilocos Norte, the Ayala Corporation and their chairman, Jaime Augusto Sobel de Ayala, Ayala Corporation Special Advisor, Fernando Sobel de Ayala. I am not used to calling them with their full names because we went to school together. And so, yeah, so it's a little bit unusual for me to be very formal with them like I'm about to do with the Ilocos Norte 1st District Representative, Sandro Marcos. Local government officials of Ilocos Norte, of the municipality of Pagudpud. I finally found the mayor is here. Yung ating mga apong sanggunian. Of course, the Vice Governor Cecil. The officials and employees of ASEM. The distinguished guests who are here with us today, ladies and gentlemen. Na imbag nga malim yung amin. Well, now Northern Luzon, Ilocos Norte in particular, has been blessed with excellent wind energy potential. And it is really a blessing because it is not something that you can decide as a political decision. Nung una naming tinayo yung Bangi, and the first time it went online and it started to get publicity,
maraming governor tumatawag sa akin noon. At sinasabi, paano nyo ginawa yan? We want to do it dito rin sa probinsya namin. At sabi ko, hindi yan political decision. It is God who decides where you put the wind farm. Kaya talaga, swerte talaga, buenas lang talaga tayo that we have the potential for the wind farm. And it started very innocuously when I first became governor in 1998. About a year after, there was this group that came that talked to me about putting up a wind farm because the wind map showed that there was good potential here in Ilocos Norte. At the time, I looked at the numbers. It wasn't economically viable. We just couldn't do it. The technology wasn't good enough yet. The difference in pricing could not be covered. The ROI was far too long. So we shelved it. And doon sa bandang Bangi, I think those of you who work, who have been around may area doon na napakalakas ang hangin. Pero nakita ko, sabi ko, sayang ito, hindi naman natin mataniman dahil yung lupa is not good for agri. So I called all my friends na golfer. Sabi ko, tignan ninyo kung pwedeng lagyan ng golf course ito. So pinuntahan nila. Nagkita kami after a while and they said, imposible, masyadong malakas ang hangin. Doon, naisip ko, sabi ko, we were having the problem at the time where ang dalas ng brownout dito sa Ilocos Norte. Nung tinanong ko sa ating mga grid operator kung bakit ganun, pati sa ating mga cooperative, ika nila dahil yung power natin galing sa bandang Maynila. Kaya yung transmission line, anything wrong that happens along the transmission line, putol ang kuryente dito. So naisip ko, dapat meron tayong source of power dito. I put the two and two together and made 5. And we had the idea, binuhay ko. And that's how it started. And we are very, very happy to be considered the pioneers now of wind power at least. And hopefully, patuloy sa solar power and all renewables dito sa Ilocos Norte. And that is why I am here today. Because it is important to highlight the importance of our shift from fossil fuels to renewables. And this is a very, very important and very, very large part of that shift that we are trying to implement in our energy mix. At kaya naman, napakalaki na. This expansion is the biggest single project, wind farm project in the whole of the Philippines. Meron siguro yung maliliit yung phases, but this is the biggest single phase expansion sa buong Pilipinas. And although the Ayalas came, they were not the first. Boy, when you started, you really didn't stop. You just kept going and going. Palaki ng palaki yung mga windmill, palaki ng palaki yung mga turbine, and patuloy pa rin. Sa aking pagbabiyahe, sa kinakausap natin, ang mga kaibigan nating dayuhan tungkol sa renewable energy. And we talk about where are the areas. Halimbawa, solar sa Pilipinas kahit saan pwede. Ang problema sa solar, nagko-compete sa lupa ng agrikultura. Kaya ang nagiging uso ngayon is floating solar. Ilalagay sa dagat o ilalagay sa tubig, may isda sa ilalim, may aquaculture sa ilalim. Yun ang bago nating mga ginagawa. Ang wind farm, sabi nila, ang pinakamaganda pa rin ay banda dun sa inyo. And they showed me maps. They showed us maps when we were traveling, we're talking to the businessman. Hindi lamang ito yung nakikita natin around Bangi, Pagudpud, all the way down hanggang almost halos na doon sa eastern towns ay talagang pwede. But even more, dahil ang pinupuntahan ng teknolohiya ng wind farm ay palaki ng palaki. Yung aming sinimulan, the first 18 turbines were rated at about 1.6 something, 1.7 megawatts. Itong nasa harap natin, 5 megawatts na yan. Ang pakpak dati is only about 50 something meters. Ang tower is only 100. This is already 150 meters. And the blades are more than 100 meters long. Kaya makita na the technology has been moving forward.
So, yun ang tinatanong namin. Kung pwede ba, interesado naman kayo sa Pilipinas, interesado kayo sa Ilocos Norte, saan pa tayo pwedeng maglagay? And the new technologies are pushing the wind farms offshore. Kasi papaliwanag sa inyo ng mga engineer, ang pinakamahirap, the reason why you cannot put a wind farm anywhere is because of the technicians say, the laminar flow of the wind. It has to be tinatawag na lang smooth bale ang takbo ng hangin. Ngayon, sa iba't ibang lugar, kuminsan may laminar flow, kuminsan magandang takbo ng hangin, kuminsan hindi. There's turbulence. Pag may turbulence, walang efficiency yung wind farm, yung turbine. Hindi Ngayon, sabi nila, pinakamaganda ngayon, hindi mo na kailangan alalahanin na maayos ang takbo ng hangin if you are offshore. So nagtanong ako, saan natin nilalagay kung sa Pilipinas, saan nyo gusto ilagay ang offshore? Sabi nila, sa inyo rin, dito rin. Dito pa rin ang pinakamaganda. Kaya pag sinabing blessing, itong nangyari sa atin, talagang biyaya ng Diyos lang sa atin. Kaya magpasalamat tayo na pinagbigyan ang Ilocos Norte na hindi lamang makapag-produce para sa ating probinsya, ay natutulungan pa natin ang sitwasyon ng enerhiya sa buong Pilipinas. At lahat itong bagong teknolohiya ay talagang titignan natin. We continue to work on all of the sources of renewable. As I mentioned, solar, briefly, tinitignan natin yung mga pagagandahin natin, yung mga geothermal, yung mga dam natin, baka pwede pang i-expand ang hydrothermal na power na kinukuha natin dyan. Tinitignan na rin natin yung nuclear power. Huwag kayong nenervyusin. Titiyakin natin na lahat yan ay magiging ligtas at hindi maaari magkaroon ng mga yung naririnig natin, mga Fukushima, mga 3 Mile Island. That's old technology. That will not happen anymore. So we will make sure of all that. But nonetheless, kailangan patuloy na tayong naghahanap ng bagong renewable energy sources. Kailangan patuloy ang ating pagtatayo ng facilities kagaya nito dahil kailangan ngayon sa market ay clean energy. Ito yung isang natutunan ko nung kausap ko yung mga mining na kumpanya, yung mga malalaki. Ika nila, sabi ngayon ang requirement ng buyer para halimbawa sabihin natin mining. Yung pagka binigay namin, pagka yung produkto namin, ipinagbibili namin sa isang buyer, tatanong yung buyer, kailangan patunayan ninyo that you use clean energy para gawin itong produkto ninyo. Kung hindi, hindi namin bibilhin. So it is not just talking about climate change. It is not just talking about helping the renewables gain a bigger percentage of the energy mix. It is also a practical matter. This is the way we do business today. Hindi tayo pwedeng magsabi na meron tayong ginawang steel mill. Yung steel mill, lahat ng kanyang produkto, lahat ng kanyang power na kukuha niya sa coal-fired na plant. Walang bibili nun. Walang bibili kahit saan. Sasabihin, hindi namin It has to be green energy. It has to have been produced and manufactured via green energy. So that gives our effort for making renewables a more dominant percentage of our energy mix becomes even a commercial issue. And so that's why it is all important. Climate change is of course the paramount concern. And lahat ng usapan namin ngayon sa pamahalaan, kahit anong pag-usapan natin, agrikultura, infrastructure, digitalization, health, lahat. Kahit papano, hindi mo maiwasan mapupunta ang usapan sa climate change and the effects of climate change and the changes that we have to do or the way we work because we have to adjust to climate change. We have to adapt to the effects of climate change. So, number one talagang priority yun. Ngunit, puro plus ito. Kasi kahit na sasabihin nila na, okay, you're helping the planet, but there's no other advantage. Well, it brings us good power supply in the Philippines. Alam mo naman,
Alam nyo naman, tayo ay naghahanap ng karagdagang supply dahil kulang ang supply natin sa buong Pilipinas. Kulang ang supply natin doon sa ating demand. At hindi natin mapalaki ang ating ekonomiya kung hindi sapat ang energy supply. Ganun lang kasimple yun. Ngayon, meron tayong mga hinaharap na problema dahil hindi meron tayo, kuminsan sapat naman ng supply, yung distribution ngayon ang nagiging problema. Kaya dahan-dahan natin kailangan ayusin yung bawat step dyan sa pag-produce at sa pag-distribute ng kuryente para hindi lamang para sa ating mga consumer, sa mga household, kundi para sa ating mga planta, para sa ating mga negosyo, lahat ng nagdadala ng business, ng economic activity dito sa Pilipinas ay kailangan talaga natin habulin, kailangan natin pagandahin para dumami at magkaroon ng trabaho at merong ginagastos ang taong bayan. So it really is it does not affect us on just one single dimension. It affects us on every part of the work that we do, especially those of us who are administrators in public service. Yun talagang kailangan namin isipin. But again, it is a very proud day for me to see that with what we had started has continued, and it looks like it will further continue. After this, I hope that we will be coming back fairly soon to inaugurate the 100th turbine. And tayo naman, mga tiga Ilocos, let us continue to keep the province as the pioneer for renewables. We are leading the way for the whole country. And it is a good place to be because it is very important to not only Ilocanos, not only tayo dito sa Ilocos Norte, but for the entire Philippines. So we can, although it's a complicated business, hindi madali gawin to. The basic technology is quite mature, but isipin niyo yung logistics para magdala ng isang pakpak na 100 plus meters. Kaya kami doon sa Bangi, naglagay kami ng pantalan doon. Bago matapos, mga 85% finished, binagyo. Tinayo na naman namin. The reason we had to put pantalan there was because yung blade ng windmill, kung ibaba sa Curimao, hindi makadaan sa lawag. Dahil masyado, tinesting namin yung may mahaba na stick na tinataas yung alambre. Nakakadaan yung matataas, yung mga nacelle. Pero pagliko, hindi kaya nung, nakita nyo naman dun sa video, ang haba-haba ng buntot na pagliko ng blade. So that is how we started. And now it's the same thing. There is a jetty here. At malaking logistics challenge ito. Ngunit talagang I can only say that whatever it is that we have to do, it is going to be worth it. It is going to be of benefit to our people. It will be of benefit to the country. And that is why this is important work. That's why we thank the Ayala Group for their continuing support in our pursuit, not only in Ilocos Norte, but in the Philippines, for all of these renewable energies. And the time hopefully will come, hopefully soon, that we can say na iurong na natin ang energy mix natin in favor of renewables. Malapit na, basta patuloy natin gagawin ito. At pagka patuloy na meron tayong mga partner, kagaya ni Jasa, kagaya ni Fernando, hindi tayo, we cannot fail. So let us keep going, and congratulations to all that have put in, I am sure, a great deal of hard work before this is possible. It was possible to inaugurate this 166 megawatt expansion. Maraming salamat sa inyo lahat, and we are grateful for your continuing interest here in Ilocos, in Pagudpud, Ilocos Norte, and in promoting the supply of electricity from renewables. Thank you very much. Na imbag na malim, yung amin. Thank you, Mr. President.
At this point, may we request the President to kindly grant us a photo opportunity. First, may we call on stage our guests from the energy sector. Ang topic po kasi natin ngayon ay how do you call this? Energy program ni President Bongbong Marcos. So, kaya may background po na video para before we discuss yung energy program niya. Mayroon pang isang maliit na video for 5 minutes lang. Puntan lang natin yun, sandali. Five minutes lang ito. Nung una akong umupo bilang gobernador, within wala pang 3 months, may lumapit sa amin na Israeli group na gusto magtayo ng mga windmill. That was 1998. Wala naman natin, hindi natin napapag-usapan yung windmill masyado noon. Sabi nila, hindi niya proyekto yung windmill. Pero 1998 pa lang, pinag-iisipan na niya. Kasi may lumapit sa kanyang mga Israeli investors. At the time. Tapos tinignan ko yung financials, parang sabi ko, hirap nito dahil hindi kikita. So, I put it in the back burner. And then, one time, I was in that area around Bangi. It is traditionally known na laging mahangin dyan eh. Kaya hindi natataniman kasi malakas masyado yung hangin. Sabi ko, sayang itong lupang ito. Bakit di natin gawin golf course? So, tinawag ko yung mga kaibigan ko, mga marunong mag-golf. Pinapunta ko sila ron. Sinabi ko, tignan nyo nga kung pwede natin lagyan ng golf course na maganda. So, they came here. They came to Ilocos Norte. They went to Bangi. They stayed there for half a day. Pagbalik nila rito, ang assessment nila, sabi, hindi pwedeng lagyan ng golf course. Sabi ko, bakit naman? Sabi, masyadong mahangin. Tapos naalala ko, okay, naalala ko yung windmill na proposal. Ngayon, between the time that the Israelis came to propose it to me, until that time that we are trying to develop that area in Bangi, nagbago yung WTO, nagbigay na ng mga carbon credit, tinignan namin ulit yung financials. Mukhang pwede. Sabi ko, kikita ito. Siyempre, long term, 20-25 years. And then sabi ko, siguro tamang-tama na yan dahil ang kuryente namin dito lagi paputol-putol. Kaya ayaw magtayo ng pabrika dito ng yung mga negosyante dahil sabi nila, yung kuryente nila, sisirain yung makina namin. Tanang ko, bakit ganun? Lahat ng linya, kumukuha kami ng power sa bandang Maynila. So, sa haba ng linya na yun, pagka may problema kahit saan sa linya yung putol kami. Sabi ko, ba't di kaya tayo maglagay ng production dito? So, tinignan namin and I put together a group. Ako, nakapakahirap kasi you're talking, nag-online yung aming windmill in 2003. Hindi pa uso yung windmill noon. Walang nagsasalita tungkol sa windmill. Yun ay dinidiscuss or ito ay tinatalakay sa kada toolbox meeting. Napakasimpleng bagay. Kung magbababa kami ng equipment, yung nacelle, yung parang ilong niya, yung sa harap, 25 tons yan ha. Hindi, kasi pag tinignan mo sa malayo, parang maliit lang. Which is okay, sakay sa truck. So, nanggaling sa mga Israeli yung idea ng windmill, yun ang pinapakalat ng mga kabilang kampo na hindi raw proyekto yan ni President Bongbong Marcos, ni Governor Marcos din. Ito malalaman nyo ang tunay na istorya ng windmill project sa province ng Ilocos Norte. Pagkakalat ng mga kabilang kampo na kasinungalingan daw yung sinasabi ni Pbbm na hindi na project niya yan. So, ibinabalik sa atin yung
ano anang nangyari. Nung una nga, ayaw niyang pumayag kasi hindi daw kikita. Nagbago ang teknolohiya. Ito, Pwede. Ang mahirap yung pakpak, yung blade. Kasi yung blade is, yung una was 50 meters long. So pwede namang ibaba dyan sa Curimao. Pero dadalhin dito sa Banggi. Ang problema doon, pagdaan, wala pa kaming bypass road doon. So kailangan dadaan sa city mismo ng Lawag. Yung liko-liko, hindi kaya yung 50 meter na pakpak. So kailangan magtayo ng puerto doon sa bandang Banggi. So naglagay sila. Wala pang 2 buwan, binagyo, wasak. Okay? So sabi, wala, no choice. Gawa tayo ulit. Ginawa namin ulit. Bagyo ulit. Wasak ulit. Yan na yung nandyan, kung saan nag-deliver, yan yung pangatlo na ginawa namin. Diyan na binaba yung pakpak, lahat ng equipment dyan na binaba. laki pala na. Nung pumunta ako sa Department of Energy at that time, tinanong ko sa kanila, ano bang mga kailangan namin, permit, clearance, etc., etc. Tinignan ako nung kausap ko, sabi, hindi namin alam. Kasi ngayon lang kami magagawa ng windmill. Sabi, sige, gawin na lang natin. Sabi, nakipag-usap ako sa mga abogado, we use the mining law dahil national treasure yan eh. Lahat ng kaalaman ko, lahat ng kaalaman, lahat ng kasama ko talagang napunta dyan sa paano namin ibubuo yung financing. Kasi yung bawat turbine at that time is 1.7 megawatts, more or less, tig to $2 million yan eh. Yung unang ginawa namin na 18 windmills, halo-halo yan. Philippine Exim Bank, local credit, subsidy ng Danish, kung ano-ano, ang dami namin. Diyan ako nahirapan ng gusto yung sa financing. But finally, nabuo namin, and in 2003, the windmills started and went online. Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs. If you want to see more, remember to Yun ang istorya ng windmill na sinasabi niya nilang kabilang kampo na walang kinalaman si PBBM dyan. Okay. Ito lang ay background para sa ating topic ngayon. Yung programa ni PBBM sa energy program is patterned after his late father. So, will you please go back to the top and look at yung mga pinost ko concerning this? First, we shall use AR, yung artificial intelligence para sa read aloud. Electrification of Luzon. The BBM revives his late father's energy program for PH progress. Recognizing that electricity is very important in the economic growth of the country and its people, FM decided to give priority to the electrification of Luzon, the Visayas, and Mindanao, along with other infrastructure facilities such as roads, bridges, schools, hospitals, housing, and transportation during his administration. The program to energize the country is being undertaken by several government agencies under the Department of Energy, including the National Electrification Administration, NEA, National Power Corporation, NAPACOR, and electric cooperatives, ECs. The NEA was created through Republic Act, RA 6038, signed by FM on August 4,
1969 and declared as a national policy objective the total electrification of the Philippines on an area coverage basis. At that time, it was pointed out that only 22.9% or one-fourth of the total households in the country had access to electricity. Ayan. Most of these were in the cities, and only 5.8% were in the rural areas. On August 6, 1973, FM issued Presidential Decree No. 269, which transformed the NEA into a corporation with the power of organizing, promoting, and developing electric cooperatives for the attainment of the national objective of total electrification of the Philippines on an area coverage service basis. PBBM in his SONA could have been conveying his determination to pursue until completion before June 30, 2028 of the government's Power for Progress program, which his late father, President Ferdinand E. Marcos Sr., FM, started while he was in Malacanang from December 30, 1965. He underscored the need to continue the construction and development of more infrastructure facilities across the country as part of the Build Better More (BBM) program currently in progress and vigorously implemented with the emergence of the Bagong Pilipinas or New Philippines. In his over-an-hour speech before a joint session of Congress at the Batasang Pambansa in Quezon City, PBBM said, alongside power generation, we are relentless in pursuing total electrification. Since my assumption into office, almost 500,000 homes have been given access to electricity. We will spare no effort to achieve full household electrification by the end of my term. 100% is within our reach. According to PBBM, his one-year-old administration has built 8 new additional power plants. This brings to 17 the total number of power generation facilities that have been switched on across the country since last year, substantially increasing our energy production by 1,174 megawatts. He added, when it comes to energy, renewable energy is the way forward. We are aggressively promoting renewables so that it provides a 35% share in the power mix by 2030, and then on to 50% by 2040. To accelerate the realization of this green energy goal, we have opened renewable energy projects to foreign investments. Since last year, an additional 126 renewable energy contracts with potential capacity of 31,000 megawatts have been awarded. To date, we have over 1,000 active projects spread all over the country. 299 of these are solar, 187 are wind, 436 are hydroelectric, 58 biomass, 36 geothermal, and 9 are ocean-powered. According to the NEA, there are 121 electric cooperatives nationwide at present. Meanwhile, as the NEA marks this August its 54th anniversary, it has posted on its website that the theme of the celebration is Total Electrification by 2028. August has been designated as National Electrifications Month. Under RA 9136, Source PNA. Oh. Ni-read aloud ko muna para Juan, I hope na nakasabay kayo, no? So hi, busy streamer. Sabi ni Redwan, katawa-tawa yung reaction ng mga kabila. Kasi hindi niya project, kasi hindi niya pera. Ibig sabihin, hindi project ni President Rodrigo Duterte yung build more kasi hindi niya pera. Anong klaseng logic yan, Redwan? Bakit natin credit kay former President Rodrigo Duterte yung mga projects?
Hindi naman nanggaling sa bulsa niya. So, nakakatawa naman ang argumento ng kabilang panig. So, idea ng mga Israelian na tinanggihan niya kasi hindi kikita. Kasi ang teknolohiya noon, hindi pa gaano maganda. Nung nagbago ang teknolohiya, nag-golf nga sila eh. Na naisip niya ulit na mag-build ng windmill. Ganyan. Katindi si Presidente Marcos. Sabi ni kawawa po ang Metro Manila dahil pinalubog, pinabaha. Tinapik po ni Simple Talkers yan. Tatapikin ko sana yung pinaimbisgan ni Presidente Marcos sa mga katiwaliang nangyari sa DPWH contract sa mga flood control. Tinatasan niya si Secretary Villanueva. Kaya kung di nyo po nabalitaan pa yan, puntan nyo yung latest blog ni Simple Talk. Doon niya tinalakay. Moses kung mag-explain si Simple Talkies. Kaya nga, sabi ni Bill report, sekreto nakaw, corrupt pera. Pwede imposible mangyari yan. Hindi naman kasalanan ng PBRD. Kasalanan yan ng mga contractor at saka yung mga corrupt na official. Kaya nga, pinaimbisigan ni President PBBM. Kasi hindi itutolerate ni PBBM ang corruption. Nabalita mo na ba, Mr. Steamer, na pinaimbestigahan yan ni PBBM? Ulitin ko, pumunta ka doon sa site na channel ni Simple Talkers, mag-subscribe ka, doon mo malalaman yung mga ganyang balita. Pero dito po sa channel, hindi kami mag-aakusa ng walang ebidensya. Ang binabalita namin sa iyo is hindi kami mag-accuse na may mga corrupt kung walang ebidensya. Ang ibinabalita namin dito ay kung ano sinabi ng presidente. Hindi pa rin sigurado si presidente na may corruption. Kaya lang, nagtataka siya bakit parating yung mga kontrata, meron ng mga kontrata, hindi po nasusolusyonan ang paglubog ng Maynila. Paglubog pag may baha. Una, si Noy Aquino, kinansela yung project mula sa Laguna Debate para control ang flood sa Manila, sa Metro Manila. Kasi ayaw niyang magbigyan ng credit po si Gloria Arroyo. Ano nangyari tuloy? Nagbayad pa tayo ng danyos sa mga kontratista na gagawa sana dyan. Ngayon, ang sabi naman nila, ngayon, ito, research team po ito, ang sinasabi ng karamihan, wala sa topic to, pero i-bring out po yung issue. Ay dahil sa Bulacan International Airport na ang project po ay 764 billion po. 764 billion pesos ang project ng airport. Ganyan kalaki ang airport. Ang San Miguel Corporation ay kumontrata ng mga
engineers na mahusay sa Netherlands para mapag-aralan ang sitwasyon tungkol sa flood. Kasi elevated po yung airport. Dito makakakuha ka ng correct information. Elevated po yung airport. Kaya ang sabi ng mga residente, dahil sa elevated po yung airport, ay sila ang kawawa kasi ang mga tubig ay pupunta doon sa residente. Pero ang dahilan pala ng paglubog ng Bulacan is dahil sa silt coming from the rivers of Pampanga and surrounding, may silt po, lalo na nung naghirap ang Pinatubo. So ang solusyon po dyan ay ang desilting of the rivers. Kasi kung ang mangyayari po dyan, kung matatabunan yung ilog, siyempre yung walang babahayan ang tubig. Isipin mo, kung punuin mo ng buhangin yung pail, anong tawag na pail kung lalagyan mo ng maraming buhangin yun, tignan mo, ang tubig na mailalagay mo ay makokonti. You have to understand it also. So, yung mga kapabayaan ng past administration na hindi inasikaso ang desilting of these rivers are the ones guilty of the flooding of Metro Manila and Bulacan and surrounding areas. Yung tubig baha sa Metro Manila, dapat punta sa dagat sana po. Yung dagat puro lupa. Yun, nakita mo? Hindi nila inasikaso yun. Puno ng lupa. Ayan. So, alam mo, tama yung sinasabi ko. Puno ng lupa. So, the solution there is desilting of the rivers and of the Manila Bay or whatsoever. And renewing yung project ng Laguna de Bay. Maski magbayad tayo ulit para maibsan ang mga problema sa baha sa Manila. Pero nung bata kami, normal na lubog ang Manila every time na umulan. Hindi yan bago. Pero sa palagay ko, lumala ngayon. Di ba? Project pa nga ni baka hindi mo alam na project ni Pbbm, yung sa Pasig River. To help in the flood control. Maraming proyekto si Pbbm. Lahat yan. Pinag-iisipan niya. Hindi mo siya may blame. Hindi mo blame ang ating gobyerno ngayon sa mga kapabayaan ng past administration na ang gusto lang ay siraan ng mga Marcos na hindi pinagpatuloy ang mga programa ni Apo Lakay. Kung ipinagpatuloy na ang programa ni Apo Lakay, marami sana ngayon na problema na nasolusyonan tulad ng energy. Ang tagal-tagal ko nang gustong balak i-topic yan. Every time na lang, kasama yan sa thumbnail ko. Pero hindi ko na tatalakay kasi may mga ibang subject na lumalabas. Nakuha mo yung Beastmaster? Continue to post. Pero ang pakihiling ko lang, thank you sa pagiging mangalang mo sa pag-post ng yung mga komento. We appreciate that. But
continue to post your opinions. Basta magalang lang, babasahin namin every time. Sabi ni Lily Regasa, Filipinos are so lucky to have a brilliant, super madiskarte, humble, guapo, a wise, and so on, Presidente BBM. Correct. Sa lupa, matagal na po, tuloy-tuloy trabaho, gawain ang masasamang tao illegal. Kung illegal ang ginagawa nila, tama ka dyan. Masama silang tao. Pero before we accuse, kailangan namin ng ebidensya. Hindi tulad na, mayroon nagsabi siyang viewer na hindi tayo parang kangaroo court. Na basta mag-aakaso ka, huliin na. Kailangan mo ng ebidensya. Kaya maingat po si PBBM kasi nangyari sa kanila. Kung wala ng ebidensya na sila ang father niya, siyang pumatay kay Ninoy Aquino, pinagbintingan siya. Dalawang Aquino na naging presidente. Hindi mapatunayan na si Apo Lagay ang nagpapatay? Bakit hindi nila ilabas ang investigasyon? Yan ang sinasabi ko. It's easy to accuse somebody, but the burden of proof as to the guilt of the person lies on the accuser. Bago ka mag-accuse, dapat mayroon kang ipipresent na ebidensya. Katatapos ko lang dun sa kahapon. According to Sir Boyet Antonio, isang magaling na vlogger, nag-respond na yung isang inaakusahan na involved sa bribery case. Yung Universal asking, nag-apologize po kay Speaker Romualdez kasi pati siya dinamay. Dinefend namin ng masinsinan si Speaker Martin Romualdez dito because walang concrete evidence laban sa kanya. Okay. Tuloy pa si Beastmaster. Yung tubig baha sa Metro Manila dapat punta sa dagat. Sana po yung dagat puro lupa na po Manila Bay, Rojas Boulevard. Di ba sinabi ko yan? Ang dahilan, bago mo i-post yan, sinabi ko, ang dahilan is the silting of such rivers on the Manila Bay. So, alam namin ang sinasabi namin dito. Malaki ang budget for flood control. Kaya nilakihan nga ni Presidente Marcos para ayusin po yung flood control. Flood control. Basically, it's true. Para ayusin ang flood control problem. Pero, pinaiimbestiga, mahusay talaga si Presidente Marcos. Anong ginagawa niya? Binigyan niya na malaking budget po yung Department of Public Works. At the same time, pinaiimbestigan niya ang mga kahina-hinalang gawain ng mga kontratista at sa mga public officials. Ibig tulad ng para mabigyan na ng warning yung magkukontrata sa susunod na project, hindi sila mangungulimbat. Example kung gaano kahusay po ang ating presidente. Sabi nila hindi po sapat ang rice. Yung mga businessmen pinapakalat na hindi po sapat ang rice. Yan ang nalahat-hala na dalawang araw na
ang daw 2 araw na mahuhusay din mga businessmen na gustong mag-hoard. So, gustong mag-panic ang mga tao para mag-panic buying. At saka, dahil dyan, tataas ang presyo. Pero yun na ni Presidente Marcos. Yun na, pinamalita niya na there is enough rice. And then, sinabi niya, we shall import rice just in case na magkurong non-shortage. Ngayon pa lang, inisip niya. So, natameme na naman yung mga hoarders. Hindi sila makaisa sa ating magaling na presidente. Ganyan din ang ginagawa niya sa Department of Public Works and Highways. Na pinangungunahan na niya yung mga mag-a-attempt ng corruption. Because they know that when he utters a word, si President Marcos, ginagawa niya. Di ba mahusay? Subtle nga lang yun, yung ginagawa niyang movement. Subtle, very subtle. Di ko naman yata matatalakay ito energy program ni President Marcos. Sabi niya, pasan tayo. Tatlo ang gadget ko. Yan para mapagsilbihan kayo mabuti. Malaki ang budget for flood control. I'm sure na meron silang solusyon sa flooding problems. Meron. Pinag-aaral niyan. Maunlad, maraming politiko, puro crap po. That is, ito lang masasabi ko, Bispas. That is a sweeping statement. It's just also unfair. Ibig mong sabihin, lahat sila ay corrupt. Corrupt din ba si Mark Villar? Siya, mahusay na Department of Public Works and kasi siya ang Secretary of the DWPH noong panahon ni President Duterte. Your accusation is also unfair. Ito lang masasabi ko. Of those, di bilanggo lahat ng opisyal o corrupt. Ibig mong sabihin, lahat sila mabibilanggo. Be objective naman, Beast Pastor. We are ginagaya na natin si Maharlika na walang ebidensya, mag-hurl ka lang ng akusasyon para masira ng gobyerno. Hindi po din tama yun. Advice ko lang po. Tanong ko sa inyo, sino doon sa mga sinasabing puro corrupt, pangalanan mo? Kaya nga, nahingat po ang ating presidente. Pinaiimbestigahan muna bago niya akusahan yung mga taong corrupt. Gayahin po natin si presidente. Yun ang sinasabi. Sobrang marami tao, gobyerno pinasasahog, pero gobyerno Pilipinas, maraming kriminal. Many. Kung ganun, di wala nang silbi ang gobyerno natin. Kung sobrang dami, isip-isipin mo naman ang argument mo. May mga taong ang corrupt, hindi natin naalis yan. Pero to make a sweeping statement that so many of them are corrupt, you're voicing the words of Madam Maharlika, which many of these, my viewers, do not agree with her. What we need are evidences.
Oh, patuloy pa. Kita mo, binabasa namin yung lahat ng comments dito, Bismas, na magalang. Ito ay, we are disputing your arguments. Because sweeping eh. Bismaster, thank you for gracing our show. It makes our live show more lively. Ulitin ko, kung may alam kang katiwalaan at you can point to that person, ilabas mo at sasama kami sa pagbatikos doon sa person na sinasabi mong corrupt. Di ba? Mano sa palagay niyo mga viewers na matatalino rito? Tama ba na basta akusahan mo ang lahat ng ang karamihan ng tao sa gobyerno ay corrupt without giving us evidence at naming the persons being corrupted by the contractors? Or anybody who tries to bribe the government employees or officials. We need proof po. Don't, because what you are doing is putting parang doubt sa gobyerno ni PBBM. And PBBM will not tolerate aking kaibigan, ang corruption. Binigyan na kita ng example. Binigyan ko na sila ng example. Si Vic Rodriguez, matalik ng kaibigan, ay nawalan siya ng tiwala. Kaya napilitang mag-resign si Vic Rodriguez. That shows that President Bongbong Marcos will not tolerate any corruption by his relatives, his family, his friends. That is why he is going after smugglers after the investigation of the lower house was finished. Hindi muna siya gumalaw. Hinantay niya yung investigation ng Kongreso ay matapos. Ganyan ang mahusay na presidente. Hindi ura-ura ng magdesisyon. Flood, simula pa nung kay Cory Aquino, mas malala pa noon. Now, ay nako, okay. Kaya ngayon sinasabi ko sa iyo, Bismas, kung sinunod nila yung mga plano ni Apo Lakay, wala sana tayong masyadong problema ngayon. Yan, dinabasa ko lahat ng konkreto. 120 pesos isang kilo ng bigas. Meron ba? 120 pesos isang kilo ng bigas? May 20 pesos pa po. Hindi ko alam ang ibig mong sabihin dyan. Wala ako sa Pilipinas ngayon. 120 pesos kilo ng bigas. Mag-aalburuto na ang tao. Kasi kung ang target price is 20 pesos per kilo, that is 6 times more than the target price. Again, is your data correct, Mr. Bismaster? Nagtatanong lang po. Yung 20 pesos per kilo ay kung yung produkto ng farmer ay direct na ibebenta sa tao, walang middleman, pwede mangyari. Nagbenta na nga sila ng explanation. Ang pagtaas po ng bigas, kasi ganito ang nangyari. Bismaster, dito ka matututo. Pag-ani ng bigas ng palay, yung palay ay ibebenta na sa middleman. Yung middleman, di may patong na. Ang middleman,
ay iproprocess po yan another gastos. Pagkatapos ng iproprocess yan, itra-transport po yan another gastos. Tapos nung middleman, ibebenta niya sa businessman na wholesaler. Another gastos, another patong. Ang wholesaler, ang wholesaler ngayon, yung malaking may capital, ibibenta sa small businessman. Another patong. Kaya patong-patong sa presyo ng bigas. Ngayon, ang ginawa ng presidente, kaya sometimes po, pwedeng magbenta ng mababang presyo is binibili na sa direct sa magsasaka yung palay nila. At sila na magpoproseso at ibinebenta yung palay out, wala nang middleman, sila na po ang direct na magbebenta at ang ipapatong lang ay yung ginastos. Kaya pwede pong magbenta ng mababang presyo kaysa sa binebenta sa mga tindahan. Kasi yung binebenta sa tindahan ay galing po dyan ng proseso, yung from the farmer to the middleman, to the wholesaler, and then finally to the small businessman. And that's why the price is so high. Matututo ka rito, Beastmaster, kung dito ka mag-i-stick. Kaya ingat-ingatan mo yung pagpo-post. Ingat-ingatan mo. We appreciate the fact that you are voicing up. Dito, hindi namin kayo pinagbabawalan na kumontra, magbigay ng inyong impormasyon. Kadalasan, madidebunk po namin yan. Like I am now debunking your arguments. Hindi man, famous, 500 pesos isang bigas po. Kasabat pati, alam na din. Palagay mo ba? 500 pesos bigas, isang kilong bigas, papayagan ng ating magaling na presidente. Papahuli niya yan. Mayroon na nga siyang utos. Another debunking sa yung pag-argumento. Pinag-utosan ni President BBM na huliin ang economic saboteurs, yung mga hoarders na nagpapatas ng presyo. Kaya yung 500, lalong lumala yung sinasabi mo. From 120, naging 500. Meron bang nabibiling 500 na bigas per kilo? Hindi man, famous. 500 pesos. Isang bigas po. Kasabot pati alam na this. Sinong alam na this? Yung ibig mo sabihin, si First Lady? Kasi alam ko, parang galing kay Madam Maharlika yan. Patunayan mo. Patunayan mo. Cite a vendor na nagbebenta ng 500 pesos o 100 pesos per sa famous. Mayroon bang store na famous? Dito po, matatalino po ang mga viewers dito. Hindi na manggagaling sa argument ko. Pagbibigyan kanila. Hindi kanila babasusin, hindi kanila babulahurin kasi bawal dito ang mambastos. Pero kung magalang naman ang pag-present mo na argumento mo, ay okay lang. Sabi ni Lily Lagasa, Beastmaster,
maghintay lang po dahil napabayaan, hindi agad magawa ni PBM agad magawa. PBM knows the problem. O tama. Galing ng analysis mo. Iragasa. Ito mahirap magbasa ng basahin ko na lang dito. Mahirap magbasa sa ibang gadget. Sa merong pera, puro usap-usap lang. Pero mahirap tao. Uli agad po, kulong agad, o patay na po. Another baseless accusation sa panahon ni PBBM. Pantay-pantay po ang tingin ni PBBM sa lahat ng tao. Wala siyang pinapatay. Hindi po ugali ni President Marcos na nagpapatay. Mayroon na ba siya ng utos sa pulis na patayin yung mga drug addict? Yung focus niya ay rehabilitation. So, malino naman, taliwatan naman ang argumento mo. Kaya mayroon pera, puro usap-usap lang. Pero sa mahirap na tao, huli agad, puro kulong. Meron naman sa mga mahirap, mayroong free legal advice. So again, Beastmaster, your accusations concerning this government is based on misinformation. Hindi ka paniniwalaan dito na magagaling na. Okay. So naman, gusto mong kunin po ang simpatiya ng mga viewers dito. Walang utang sa Pinas sa panahon ni Ferdinand Marcos. Naku naman, mali ka dyan. Maka Marcos kami dito, pero hindi kami nagko-cover up. Mayroon pong utang ang Pilipinas during that panahon ng Apulakay. Hindi namin kinakailayan. So, yung propaganda mo ulit para makuha ang simpatiya ng mga viewers namin, hindi ito po totoo. Kami dito, sinasabi namin ang totoo. Kaya nga, napagkamalan na nagnakaw si President Marcos ng $10 billion. At dahil sa mga inutang daw niya, ay ibinulsa niya. So, ingat ulit yung mga pronouncement, Beastmaster. Hindi ko, mga loyalista kami rito, mga pro-BBM, pero hindi kami magko-cover up. Dito, tunay kaming nagsasabi ng correct information. So your information na walang utang po sa panahon ni Ferdinand Marcos ay hindi totoo. Ibang research ka ulit. Kay Cory up to now, trillion na po ang utang ng Pilipinas. Bakit kailangan umutang? Pag kulang ang pondo, kailangan mong umutang. Anong gusto mo, Beastmaster? Gutumin, hindi ka mangungutang para magutom ang mga Pilipino? Ano naman argumento yan? Hindi ka na uutang para magkaroon ng proyekto tulad ng ginawa ng magaling na President Duterte na mayroong return on investment. Alam mo ba yung return on investment? Magproproyekto ka, pero ang return ay mas mahigit doon sa ginasa mo. Pinag-aaralan po yan. Ganyan din po. Napansin nyo na sa windmills lang na
na katatapos lang po natin ng show. Tinanggihan ni ni Governor Marcos pa noon yung windmill project kasi ang ROI or return on investment ay hindi masyadong malaki. Mahihirapan daw magkaroon ng return on investment. Pinangutang niya nga. Sabi mo, marami siyang inasikaso, pangungutang sa part ng government, sa windmill project. No, it is successful po. Again, mali naman yung argumento niya. Hayaan mong magutom ang Pilipino. Hayaan mong mamatay ang Pilipino para huwag ka lang umutang. Anong nangyari? Anong mangyayari nung panahon kaya lumaki ang utang natin? Kasi dahil sa pandemya. Pababayaan na lang ba ni President Rodrigo Duterte na mamatay ang mga karamihan sa Pilipino? Kundi siya mangungutang para mabigyan ng bakuna ang mga Pilipino? Isipin mo naman ang argumento mo. Hindi po makakalusot dito yan. Next time, mag-research ka naman ng konti. Pakiusap ko lang. Hindi ko na mga tatapik yung yung gusto. Tay, wala na ng tananim palay. Lahat na mahal, abono, pagkain nila sa araw-araw po, tinamad na magtanim po. Oo nga. Kaya nga sinusolusyon. Siguro bago ka rito sa channel ko, hindi mo alam na about 3 days ago, nagkaroon na ng impormasyon tungkol dyan. Pati seedlings po, inasikaso ni Presidente Marcos. Diba? Mga kapwa natin viewers dito, di ba tinapik na natin yan na during yung inassess ni Presidente Marcos kung ano ang kailangan ng farmers. Pinanim na, tinulungan, pinagnan na pabahay, binigyan ng ayuda, binigyan niya ng pambili ng seedlings, ang fertilizer na galing China ay na-in place na. Ang seedlings po, ibinigay sa tao. Pinatawad niya ang utang ng mga farmers. Anong pinagsasasabay mo dyan? Hindi totoo ang misinformation na binibigay mo sa amin, this master. Mag-research ka sa past LS ko. Mas mabuti pa nga, araw-arawin mo ang pagdalo dito sa aking LS. Pwede ka magbigay ng kuro-kuro. Late yata itong ngayon, tinatanong na sa iyo ng mga viewers ko na makagaling. Saan yung 500 na bigas na yan? Tanong na magaling na viewer. Hindi mo mapapaniwala. Mga matatalino. Matatalino kasi ang mga nandito. Beastmaster. Saan mo nakita 500 ng bigas na yan? Sabi na Red One. $500. Hindi man famous po. Saan nga? Ang tanong nga, saan? Ang tanong
ni Redwan, pangalanan mo, saan po yung 500 na pesos ng bigas? Butil-butil 500, 500 na butil, hindi namin maintindihan ang ibig mong sabihin. Kasi imposible pong 500 pesos per ang ibig mong sabihin, yung 500 na butil pesos po. Magkano yung 500 na butil? Bibilangin mo ba? Ibig sabihin, bibilangin mo yung butil na 500 and then kikiluin mo? What a waste of time. Tay, delikado po si Bongbong Marcos po. Every president, maski dito, maski states, delikado ang buhay. Kaya nga, mayroon doon sa states, dito sa state, may secret service to protect the president. Dito sa Pilipinas, mayroong PSG to protect the president. That's why they have the intelligence fund. Konektado lahat yan. Ayan. Naku, mapapahamak ka rito, Beastmaster. Saan nga lugar ang 500 na kilo ng bigas, Beastmaster? Sabi na. So, sunshade, your pronouncement and information. Kasi hindi maniniwala yung mga tao sa iyo rito. Ulit. Redwan, nag-pride message daw sa iyo si Kaklaya. Tay, Cory, up to na, patay na balita po, puro kasama ang balita po. Pwedeng totoo yung sinasabi mo, patayan. Pero hindi namin tinatapik dito yan. Hindi kami interesado yung mga kaso ni General Bantag, ni Teves, pero lang kung idadawit na ang pangalan ng ating Pangulo, ay hindi po namin tinapik-tapik dito yan. Ang tinatapik namin ay tungkol sa Pangulo. Kung ano nangyayari. Positibo ang channel namin ito, Beastmaster. Positibo po. Kaya napapansin mo, wala nagmumura rito. Unlike other channels, murahan na murahan. Siraan ng siraan. Dito, positibo po ang channel namin. Pero madali kaming mag-debunk ng mga misinformation. Pwedeng totoo yan. Puro kakay, Beastmaster. Sagutin mo ang tanong ko kung saan nakabalik na 500 per kilo ang bigas. Good morning, Jack and Debra. Nako, malalagot ka rito sa susunod naming distinguished lady kung ganyan ang argumento mo. Pero magaling pa rin kami sa iyo. Good morning, Ma'am Maribel. Discussion lang po. Okay. Mayroon bang nagagalit sa iyo? Wala naman nagagalit. Ginagalang ka naman. They treat you with respect. Kaya lang, yung sinasabi nila, mag-ingat ka sa yung mga mga impormasyon. Kasi kung wala ka namang ebidensyang sa yung mga impormasyon, useless yung sinasabi mo, walang epekto sa aming mga viewers. Kasi masasabi ko sa iyo personally, intelihente po ang nandito. Tignan, mag-scroll down ka sa mga komentaryo nila.
Wala kang makikitang bobo, ay, nagamit ko tuloy ang word na bobo. Bobong nagkukomentaryo. Mas minsan magkasalungat kami ng opinion, pero magaganda ang argumento nila. Yan. Tulad nun sa utang, si Maita Barsa, sasagutin ka ng matalino. Every state dapat mangutang para doon makikita ang progress ng bawat bansa. Ang states nga ang laki na ng utang, trillion na dollars. Kita mo, Beastmaster, matatalino tayo. Example na lang, hindi na ako sasagot sa iyo. Sila ang sumasagot sa iyo ng magalang na pagsabi ng punto nila. Hindi ka mumurahin dito. You are always welcome. Nakomento na yung distinguished lady namin dito. Natagal ng Luis. 500 kilo of rice? Saan planeta ka? Saan planeta yan? It's just in jest, ha? Kung alam lang po, kaya ko alam ko po. Okay, alam mo pa nga. Ipakita mo sa amin yung ebidensya. Alam mo. Sorry, ma'am, it's not our policy. To make a problem, it's better that yung mga paninira, it's brought out into open. That's where I disagree with you. It's a healthy discussion. Only you have the... Kasi si Maribel is not afraid to... Yung suggestion niya to kick him up is not out of disrespect. Magaling na ang pagsabi ni Maribel. Kaya lang, she doesn't want this to be prolonged. Yung argument. Kaya nga, Beastmaster, be careful nga. Sinasabi ko sa'yo. Isang butil, 500 kilo. 500 pieces po. How much is the price of the 500 pieces? Yung tanong ko sa'yo. He's making us look surcant. Some people like him. Tamo? Pero hindi kami mura. They're just trying to say their sentiments. Pati ako pinagbabawalan ng interest. So, Jack, don't entertain him. Paulit-ulit ng argumento mo, Beastmaster. I'm sorry, I will not read your other comments muna. Kasi nagsasawa na sila. Magbibigay ka ng akusasyon o information, wala namang supporting papers. Sabi ni Red One, Betsi, isang tanong lang. Saan yung sinasabi mo? Huwag mo kami pinipik news dito. Dito mo. Altang-alta. Red One, meron bang hindi man famous sa Pilipinas? Pinagtatabanan ka na tuloy ng mga viewers ko. Yung isa, yung distinguished lady ko, ay medyo nagagalit na sa akin. Hindi ko ang pinagagalitan, ako ang pinagagalitan. Sinusubong mo ako sa alanganin, Beastmaster. Medyo ka naman, medyo bigyan mo naman ng respeto ang aking
Isang buti-buti po, 500 pesos po, hindi man famous po, matagal na po. Again, if you cannot show us evidence, I will stop answering I'll stop reading your comments because I have to give in to my viewers. At least I gave you a chance to present your evidence. Okay. Have you heard the song of A Fool in the Hill? The video is one of my favorite songs. Okay, so let's. Ita-time out ka raw ng kan kasi they are tired na paulit-ulit na lang ang yung kan. So I give them the authority to time you out. Kung paulit-ulit na lang. Pero bumalik ka. This time, arm yourself with correct information po. We are not discouraging you from entering this channel. Okay. Let's go now. Sabi ni The Warrior, shout out po, Tatay Jackferdz, 5 like your channel po. Sobra ka naman, magbigay ng shout out. Okay. Yes, please, red one, sabi niya. Oh. Yan, oh. Lumaki na po ang Metro Manila. Siyempre, kaya nga tinawag na Metro eh. Alam mo ba ang ibig sabihin sa Metro? It's Metropolitan Manila. Ibig sabihin, hindi lang Manila. It is a metropolis. Kaya tinawag na Metro Manila yan. Maswerte ka, Beastmaster, kung si Borito, nako, kung ano, mo. I'm not like Sir Boyt Antonio, although I admire Sir Boyt Antonio. We have a happy disposition here. Alet, malaki na ang Metro Manila. Okay. Shout out Lily Regasa. Okay, let's go to the... Matagal ko nang gustong i-topic itong topic na ito ay naantala eh. I will not discuss anymore. Okay. Noon kapanahunan namin, 1960s, ganun kami katanda rito. May mga 70s, may mga mag-80 na po. Kaya dapat magalang ang iyong presenta ng mga yung mga impormasyon. Because matatanda na kami. Yung isang distinguished ni lady namin, hindi niya papayagan na yan. Mambobola kayo dito. Pwede kayong bumisita ulit. Welcome po kayo. PBBM, I'm not sure of PBBM revised his late father's energy program. So, believe siya tagal sa kanyang tatay. Alam niya kung yung mga dating administrasyon ay sinundan yung mga plano ng ating presidente, sana wala na tayong problema. Makinig ka ulit, Beastmaster. Dito positibo yung aming mga impormasyon. Hindi po paninira. Alam ni PBBM ang problema. Recognizing the importance of the electricity is very important in the economic growth of the country and its people.
na-recognize na po ng ating president ni Apo Lakay. PBBM decided to give priority of to the electrification of Luzon, Visayas, Mindanao, along with other infrastructure facilities of such as roads, bridges, schools, hospitals, and transportation during his administration. So alam niya ang problema. Kasi visionary po si Apo Lakay, forward-looking po siya. So anong ginawa niya? Walang NEA noon. Walang agency noon that takes care of the electricity in the Philippines. Noong 1960, yung bayan namin, I think only was 50% electric. Yung electricity, nare-reach ng electricity. So, anong ginawa niya? Na-recognize niya na magiging backward po ang economy natin kung hindi abot kaya ng tao ang elektrisidad. So, create po niya yung NIA, backgrounder in history, saka Beastmaster. Well-researched po ang tinatalakay namin dito. Kaya, mapapansin mo na madaling kontrahin ng argumento mo. Kaya na magbasa niyan. Sabi, the NEA was created August 4, 1969. 1969 pa. And declared a national policy objective, the total electrification of the Philippines on an area coverage basis. So, ang pulisiya na magkaroon ng elektrisidad ay nagsimula na sa panahon ni Apo Lakay. Kaya yung mga gustong sumira kay Apo Lakay, dito lang nila malalaman kung ano ang tunay na nangyari. No, at that time, it was pointed out 22.9 or 23% or 1/4 of the total household in the country had access to electricity. Mas grabe pala. Hindi ko rin alam. Sa amin 50%. Mas mabuti pa kami. Only 30% ang may access sa electricity. Ganon katindi ang problema na pilit ginagawa ng solusyon ng ating dating Pangulong Apo Lakay. Sinundan pa ulit ang presidential decree. On August 6, 1973, FM issued a presidential decree number 269. Bibigyan ka namin ng mga figures, Beastmaster, which transformed the NEA into a corporation with the power of organizing, promoting, and developing electric cooperatives for the attainment of national objective of total electrification of the Philippines on the area coverage service basis. Binigyan na ng power ang NEA to form cooperatives. I think there are more than 126 cooperatives now at present. Tignan ko lang. $121 na ang electric cooperatives ng Pilipinas. Dahil yung cooperatives, kasi
Hindi pwedeng meralco lahat sa Pilipinas. Malayo na ang... Sa amin, tinatawag namin, ang cooperative namin ay Senpelco. Aywan ko ang tawag sa inyo ang cooperative. Pero visionary talaga si Presidente Apulacay. Kasi hindi marireach ng Meralco ang buong Pilipinas. So, nag-form po yung cooperative. So, tuloy tayo. Ganyan po katindi ang ating Apulacay. The program to energize the country is being undertaken by the government agencies under the Department of Energy. Kasalukuyan yan, mahirap pag Tagalog. Including the NEA, the Napocor, and electric cooperatives. Yun nag-electrify sa buong Pilipinas. Tatlo yung grupo. Yung NEA, yung Napocor, at saka ang electric cooperatives po. Kaya, sa SONA, babalik tayo sa SONA. Ito na ang ini-imply ni Presidente Marcos sa kanyang SONA address. Ang sinabi niya, determinado siyang makumpleto ang total electrification or at least 99 of the government's Power to Progress program, which his late father, President Marcos, started while he was in Malacanang from December 30, 1965. He underscored the need to continue construction and development of more infrastructure facilities across the country as part of the Build Better More program currently in progress and vigorously implemented with the emergence of the Bagong Pilipinas or New Philippines. So, ang ibig sabihin niyan, sinundan po yung vision ng tatay niya, sinundan po ni PBBM, ang vision ni tatay niya na total electrification of the Philippines. Saan? Dahil sa kanyang Build Better More program. Ganyan, katindi ang ating presidente. Hindi niya pinababayaan ang mga tao sa higit na isang oras na pagtatulumpati niya sa Kongreso. Alongside power generation, we are relentless in pursuing total electrification. Since my assumption into office, almost 500,000 homes, kalahating yan, Beastmaster, ito may konkretong ebidensya kung pinipresenta sa'yo. Hindi yung haka-haka lang, ha? Almost 500,000 homes have been given access to electricity. That means, yung mga dating walang electricity, nabigyan mga 500,000 homes. We will spare no effort to achieve household electrification by the end of my term. 100% is within our reach. Yung dating hindi nagawa ng past administration, ma-accomplish niya by the
time his term ends. Kita mo yan, ang gagaling. Ang kanyang goal. Tapos, hindi i-epekto sa amin ang misinformation na pinagkakalat ng kabilang kampo. Kasi mayroon dito sa channel namin dito, kompleto kami ng data. Hindi kami basta-basta nagtatalakay ng walang source. Tingnan mo, yung mga past live stream ko, always mababasa mo doon ang mga source. Kasi ayaw namin dito ng fake news. Kaya napagaganda ng channel ko dito. According to PBM, this 1-year-old administration has built 8 new additional power plants. Ang tindi niyan. Additional power plants. Ang power plants ay nagsusupply ng elektrisidad. Kasi napabayaan ulit yan. Hindi sila nag-provide ng power plants. Kaya nagkakaroon ng power shortage. Makakalap mo ba ang ganitong informasyon sa ibang channel na pinupuntahan mo? O makakalap mo ba yan kay Maharlika o kay Bagong Lipunan? Dito, mai-inform ka. This brings to total 17 number of power plants generation facilities that have switched on across the country last year, substantially increasing our energy production by 1,174 megawatts. Oh, kita mo yan? Santam pa lang yan, ha? 8. Kasi, alam mo bakit ganyan ang ginagawa ng presidente? Kasi, konektado lahat yan. Kailangan mababa ang cost ng electricity or energy para ang investment from abroad, ang investors coming from abroad will be encouraged to put their factories here. Kasi ang main deterrent sa paglalagay ng facilities or factories dito is yung energy cost. Kaya ginibigyan niya ng priority ang energy problems ng Pilipinas. Malalaman mo yan sa ibang channel? Ang explanation? He added, when it comes to energy, renewable energy is the way forward. So, example niyan yung present kong video sa inyo kanina, yung windmills. Yung project pa rin niyang solar. Kaya napakahusay po ng ating presidente. Huwag mong bibigyan ng misinformation ang ating mga viewers dito. Kasi mahalata kaagad ang tatalino nila. We are progressively promoting renewables so that it provides 35% of share in the power by 2030 and then 50% by 2040. Kasi kung di na gagawin yun, lalaki ng lalaki ang gastos natin sa fossil fuel. Mahal na ang langis. So, ganun katindi, ulitin ko, paulit-ulit, ganun katindi mag-isip ang ating presidente. Tatapusin ko na muna ito and then read your comments. Isang dahilan yan kung bakit siya nag-travel sa ibang bansa para makakuha ng investment sa
foreign investors para mabigyan ng mabigyan ng investment ang ating energy sector, especially doon sa renewables po. Yun ang green energy po. Bakit green? Ang tinatawag po, kasi hindi gumagamit ng fossil fuel. Green po. Kaya yan ang explanation ng green energy goal. Next. Ito. Mabigat ito. Since last year, last year sa panahon lang niya, an additional 126 energy contracts with a potential capacity of 31,000 megawatts have been awarded. So, nagbigay na na kontrata. Hindi pa nako-construct yung mga power plants, pero mayroon na pong 126 contract. Ang potential po ay 31,000 megawatts have been awarded. To date, we have over 1,000 active projects all over the country. 299 sa solar. Kita mo. Forward-looking pa siya talaga. 187 are wind. 436 are hydroelectric. 58, hindi ko alam kung ano yung biomass. 36 geothermal, yung malapit sa vulkan, yung steam. And 9 are ocean powered. O pati ocean ginagamit na pala. Hindi ko alam yan. Dahil lang sa kanya, nalaman ko. Admittedly. Hindi ko alam mga datang yan. According to NEA, there are 121 electric cooperatives nationwide at present. Kaya dito po, Beastmaster, kompleto kami ng data. Hindi kami nang-iimbento. Since last year, tapos na pala yan. Meanwhile, NEA marks this August the 54th anniversary. Tapos na pala. August 4 eh. Ano ba ang date? August 4. Katatapos lang. Yeah. Meanwhile, this August 54th anniversary, it has posted in its website that the theme of the celebration is total electrification by 2028. August has been designated National Electrification Month under RA 9136. Ang source po natin dito, hindi po namin iniimbento, sa Philippine News Agency. Thank you, Philippine News Agency. There were so many information na hindi ko alam. Honestly, hindi ko alam. But you provided us with the data. Credit to Philippine News Agency. Mabasa na tayo ng komento. Sabi ni President Carque, Bestmaster, hindi ako naniniwala na lahat ng politiko ay corrupt. Okay.
Tama yun. This man is out of place. Dahil sa Panginoon Diyos, tao po ako, iniwas ko po tao na kasamaan po. Hindi ka alam namin, tao ka. At alam namin na kung gusto mong iiwas ang mga kasamaan, po, iniiwas ang mga tao dito sa kasamaan, hindi, this is not the right place because all of these people are good. Magalang, marespeto. You are barking at the wrong tree. Kami dito, hindi mo na kailangan pagsabihan yan. Kasi mapapansin mo na magalang kaming magtalakay po dito. Sabi ni Maribel Zabarab, yes, plus 3, red. Tanong ni Lily Ragasa, saan sa Manila nagtitinda ng 500 pesos? Dahil lumaki na po ako sa Metro Manila. I have no doubt na lumaki dyan. May connection ba yan sa mga sinasabi mo? Walang connection whatsoever. Walang connection whatsoever yung sinasabi mo. Ulitin ko, maswerte ka, best master. Kung si Sir Boy, naku, enamo no. Hi, the warrior, sabi ni President Cartrea. Sabi ni Lily Ragasa, hello, bro, warrior. Shout out, Ma'am Lily Ragasa. Type, Panginoon Diyos, isipan natin po pwede. Para ka na rin si Banat ba, nagkukot ng religious verse, pero taliwas ang sinasabi niya. You cannot get us by saying those things. Because all of us here are religious for that matter. Dahil lumaki ko, 14, Beastmaster, si Maribel Sabara is 80 years old. Ako ay mag-72 in August. Mas malaki ang karanasan namin kaysa sa iyo. Ayan, ikaw na rin ang nagsabi. Sa Panginoon Diyos lang ako. Magtiwala maniwala po. Hindi sa tao. Kaya nga, hindi kami nagtitiwala sa inyo sa mga sinasabi mo kasi tao ka lang. Kaya hindi kami nagtatrust sa iyo kasi tao ka lang. Yeah. Kung di ka magpapakita ng ebidensya, hindi kami talaga. Totoo yan. Diyan ka, unang tumama po, Beastmaster, sa sinabi mo. Sa Panginoon Diyos lang kung magtitiwala. Hindi sa tao. Kaya nga, hindi kami nagtitiwala sa iyo, kaya tao ka lang.
don't trust anyone. Oh, we don't trust you kasi you are not presenting concrete evidence of what you are saying. Ikaw na rin nagsabi eh. Ingat-ingat ka sa sinasabi mo. Tay, wala na po lahat po nagtaasan na po no stopping. Yung tao mo mag-stop. You are not making sense anymore. Anong ibig mo? Inflation rate? Hindi discuss ko sa iyo inflation rate para maintindihan mo. Tay, baba na po ako. Na po, okay. Thank you. We are inviting you again, but this time, be careful in what you are trying to post. We love you. Pwede ka makipag-argue. Kompleto mo lang yung detalye ng yung argumento. Kasi dito matapapasin mo, matatalino po ang mga tao dito. Hindi mo basta makukuha sa misinformation po. Hindi makukuha sa propaganda ang mga viewers dito. Ibahin mo ang channel ko. Puro bangus dito ang mga viewers at analyst. Puro mga analyst rito ang nandito. Masasabi ko sa iyo, hindi. Katulad mo sinabi mo na walang utang nung panahon ni Presidente Marcos. Although makamarcos kami, sana, walang utang si Marcos. Pero pinabulaan namin niya. Kasi totoo lang kami rito. And, anyway, Miss Maribel, I'm glad that unti-unti na pumapasok yung kabilang kampo dito. So, let us try to entertain them. Huwag tayong masyadong stricto. Pakiusap ko lang. Kaya na naman natin i-debunk in a respectful way. Hello po, Tatay. Hello, Box 3. Thanks for visiting. Paki-suporta lang po si Box 3. Manang Carmen, thank you. Thank you po. Napasukan na kami ng kabilang kampo. Pero okay lang po yun. Hello po sa lahat, sabi ni Manang Carmen. Hello, Ma'am Carmen, sabi ni Redman. Guten Abend. Nasa Germany ka ba, Manang Carmen? Good day, M. Chris. Na late. Galing work, shout out mga classmates. Na-miss mo ang talakayan kanina. Sabi ni M. Chris, hello, Ma'am Carclea, hello. Sabi ni but sorry to Abraham for being late. May pinuntahan ka ba? Unang-una kang nag-check-in. Hello, Batch. Wala na magko-comment as to ano nangyari. At least, magalang siyang nagpaalam sa atin. Kita mo, yung epekto ng hindi mo pinagagalitan, hindi rin siya nagagalit. Yan sinasabi ko. So, I'll give you another, let's say, 2 minutes. Gusto niyo pa makakita ng before we go? Dili.
mga OFW na may dalang kwento ng kanilang tagumpay. Sa kabila ng mga sunod-sunod na meeting at seryosong talakayan, ay talagang gumagawa kami ng paraan para direktang makasalamuha ang ating mga kababayan. Minsan, ang mga staff pa namin ang nagkukwento kaya't hindi namin pinapalampas at pinapupunta namin. At kapag narinig nyo naman ang mga kwento nila, talaga namang nakaka-proud ang mga nararating ng ating mga kapwa Pinoy sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang ilan sa mga hindi ko malilimutang kwentong OFW sa aking pagbabiyahe. Ito yung una ko. Hindi OFW, kundi anak ng mga OFW na naka-base doon sa Switzerland. Ito yung batang si Evan Mendoza na kumanta sa Filipino community event namin sa Switzerland. Siya rin ay isang finalist sa The Voice France. Même sans goûter, même sans douter, tu diras que tu m'aimes, mais tu ne le penses pas. Napakagaling talaga. Ay balagay ko, itong batang ito may future talaga dahil hindi pangkaraniwan ang kanyang dating. Meron siyang stage presence, meron siyang showmanship at ang ganda talaga ng boses at saka yung technique niya para kumanta ay tamang-tama. Kaya palagay ko malayo aabutin ng ating kababayan na si Evan. Meron naman sa Belgium, isang Ilocana mula sa La Union. Dumating siya sa Belgium noong 1995 para makipagsapalaran at iahon ng pamilya sa hirap. Sinaga niya mag-aral ng French para maka-adapt. Nagsimula sa paglilinis ng mga bahay hanggang sa nagkaroon na siya ng sarili niyang housekeeping services na business. Ang pangalan ng kanyang negosyo, Maharlika. Dahil mga loyalista ang kanyang mga magsasakang magulang na nasa La Union. Nung COVID, imbis na magtago ay matapang na nakipagsapalaran ang kanyang ahensya dahil itinuloy niya ang cleaning services para masanitize ang mga bahay. Dahil sa lakas ng loob at tiyaga, ay lalong nakilala ang kanilang housekeeping business bilang isang professional at maaasahan na kumpanya. Nakapagbukas na rin siya ng Filipino restaurant sa Belgium. Hindi po yan madaling gawin dahil napakaraming compliances at mahigpit na ipapatupad sa bawat isa. Kaya't ang makapagbukas lamang ng ganyang negosyo ay isa talagang malaking bagay na. Sana po lahat dadalhin ni BBM sa Pilipinas para hindi na kami magtatrabaho sa abroad. Thank you, BBM! Ang aming approach ngayon para sa OFW ay tulungan hindi lamang yung OFW kundi pati pamilya na naiwan dito sa Pilipinas. Kaya yung mga bagay kagaya ng pabahay, scholarship program ay ibibigay natin sa mga anak na mga OFW. At pati na sa OFW, kung sila ba ay babalik at naghahanap ng bagong trabaho, tutulungan natin sila sa training, yung tinatawag na reskilling and upskilling dahil yung ibang na trabaho na lumalabas ngayon na highly technical. Kaya ite-training natin ang ating mga OFW para kaya nila magkipagkompetensya sa labor market sa buong. Mula Isabela naman, nagsimula bilang nurse noong 1991 nang si Erlita Terte ay nag-migrate sa Switzerland. Lumipat sa larangan ng winemaking noong 2017 at ngayon ay isa na farmer sa Switzerland. Ay ito, tignan ninyo. Biluin mo. Meron na ngayon isang tiga Isabela na gumagawa ito at ginawa niya special para sa amin. Ito ang Pangulo na wine.
At talaga naman yung mga Pilipino, biruin mo, nagsimula lang siya na wala naman siyang alam tungkol dyan sa winemaking. Ngayon napasukan na niya, naging successful siya. Kaya nakakatuwa ulit ang mga kwento ng ating mga kababayan sa Sa larangan naman ng IT, ay may pambato rin tayo. Itong si Mr. John Nabal, isang matagumpay na Chief Technology Officer ng pinakamalaking telecommunications company sa Cambodia. Katumbas ng ating Globe or Smart. Ang kumpanyang pinangungunahan ni John ay ilang taon nang nananalo ng mga award para sa pinakamahusay at pinakamabilis na network sa Cambodia. Kamakailan ay nabalitaan ko na ang isang Pilipinong climate scientist na nangangalang Glenn Banaguas ay nailuklok bilang miyembro sa prestigyosong Royal Society of Arts sa United Kingdom. Piling-pili po ang ginagawang miyembro dyan sa Royal Society na yan. Well, kailangan talaga natin sila. Kailangan lang natin na gagawin ay makapagbigay sa kanila ng magandang trabaho. Kaya naman sila umalis ay hindi sila makahanap ng trabaho na katumbas dun sa kanilang training. Kaya kung magawa natin at pinaganda natin ang ekonomiya, pinatibay natin ang husto, palagay ko magiging attractive na naman ang Pilipinas bilang pagtatrabahuhan. Hindi lamang ng mga tigalabas, kung hindi pati na ang ating mga balikbayan. Masipag, maaasahan, mahusay, magaling makisama at mag-adjust kung nasaan man sila. Yan ang Pinoy. Tinitingalan ng ibang lahi at iginagalang sa kanilang mga larangan. Ang tanging maisusukli ko sa inyong hindi matatawarang kontribusyon sa ating lipunan ay masiguro ko ang inyong proteksyon, ang inyong kalagayan at ang kalagayan ng mga naiwan ninyong pamilya sa ating bansa. Ang tanging maisusukli ko ay ang patuloy na pagpapatibay ng ating ugnayan sa mga kinatawan ng bawat bansang kinaroroonan ninyo. Ganyan ang pakay natin lagi. Gaya nung isang araw nang tinipon natin ang mga ambasador ng iba't ibang bansa sa palasyo. Ang tanging maisusukli ko ay ang pagpapaganda ng ating ekonomiya, pagpaparami ng trabaho at pagkakataon sa bawat Pilipino. Nang sa gayon, wala nang aalis ng bansa ng dahil sa matinding pangangailangan. Mabuhay ang ating mga OFW at mabuhay ang lahat ng Pilipino. Nasaang panig man ng mundo kayo, huwag po kayong titigil sa pagdala ng karangalan sa ating bansa. Dahil sa inyong mga nagagawa, kayo ang aming inspirasyon sa ating tuloy-tuloy na pagbangon. Oh, paano? Babay na po. Nagpapapaumanhin si Obat. Sorry to everyone for being late. Hello, Obat, sabi ni Carclea. Si M. Chris, binati rin si Obat. Si Obat, hello, Marie Chris. Iobas beginit si President Carclea at then hello po sa lahat, sabi ni Manang Carmen. Opo, Manang Carmen, susundan ko po yung suggestion. So, bye-bye na po. I love you all. Maganda ang live stream dahil kay Beastmaster. We thank Beastmaster for being here. Thank you. I love you all. Bye.